Mga ka-amazing! Alam nyo ba na may mga ibon sa mundo na sobrang liit? Halos kasing gaan lang ng barya. At minsan ay mas maliit pa sa hinlalaki ng tao. Sa unang tingin, para silang mumunting hiyas na lumilipad sa hangin. Makukulay, mabilis at halos hindi mo mapapansin kapag dumaan sa harap mo. Sa video na ito, kilalanin natin ang mga pinakamaliit na ibon sa buong mundo. Karamihan sa kanila ay kabilang sa pamilya ng hummingbird, mga ibong kilala sa napakabilis na pakpak at kakayahang lumipad ng paatras, at kakaibang ganda na parang buhay na alahas ng kalikasan. Kaya kung handa ka na ka-amazing, tara, simulan na natin. Number 9. Gilded Hummingbird. Ang gilded hummingbird ay isang maliit ngunit napakagandang ibon na matatagpuan sa ilang bahagi ng South America. Kahit hindi ito ang pinakamaliit sa listahan, kabilang pa rin ito sa mga mumunting ibon na nakakabilib dahil sa liit, bilis at kulay nito. Karaniwan itong may sukat na nasa humigit kumulang 8 hanggang 10 sentimetro. Kaya halos kasinlaki lamang ito ng maliit na daliri ng tao. Tinatawag itong gilded dahil sa malagintong kinang ng ilang bahagi ng katawan nito, lalo na kapag tinamaan ng araw. Ang balahibo nito ay kadalasang berde, dilaw at may makinang na kulay na tila kumikislap habang lumilipad. Sa tamang liwanag, para itong maliit na piraso ng alahas na gumagalaw sa gitna ng mga bulaklak. Tulad ng ibang hummingbird, kumakain ito ng nectar mula sa mga bulaklak. Gamit ang mahaba at manipis nitong tuka, mabilis nitong sinisipsip ang tamis ng bulaklak habang nakalutang sa ere. Hindi lang nectar ang kinakain nito, kumakain din ito ng maliliit na insekto para makakuha ng protina na kailangan ng kanyang katawan. Nakakabilib ang gilded hummingbird dahil kahit maliit, napakahalaga ng papel nito sa kalikasan. Habang lumilipad ito mula sa bulaklak hanggang bulaklak, tumutulong ito sa pollination. Ibig sabihin, nakakatulong ito sa pagpaparami ng mga halaman. Maliliit man ang katawan nito, malaki ang ambag nito sa buhay ng kagubatan. Number 8. Short-crested coquette. May scientific name ito na Lophornis brachylopus. Ang short-crested coquette, isang napakaliit at bihirang uri ng hummingbird na matatagpuan sa Mexico. Ang ibong ito ay kilala hindi lamang dahil sa liit nito, kundi dahil sa kakaibang anyo ng lalaki nito na may maliit na palamuti sa ulo. Sa sukat na humigit kumulang 7 to 8 cm. Isa ito sa mga pinakamaliit at pinakakaakit-akit na ibon sa mundo. Ang pangalan nitong short-crested ay tumutukoy sa maliit na crest o palong balahibo sa ulo ng lalaking ibon. Para itong may mini crown na nagbibigay sa kanya ng kakaibang itsura. Kapag nakita mo ito ng malapitan, mukha itong maliit na karakter mula sa fantasy world. Napakaliit, makulay at eleganteng tingnan. Karaniwang naninirahan ang short-crested coquette sa mga kagubatan, gilid ng kakahuyan at mga lugar na maraming namumulaklak na halaman. Dahil napakaliit nito, mabilis itong gumalaw at mahirap makita. Minsan, aakalain mo lang na malaking insekto ang dumaan. Pero sa totoo lang, isa na pala itong napakagandang hummingbird. Isa rin ito sa mga ibong mahalagang protektahan dahil limitado ang lugar na pinamumugaran nito. Kapag nasira ang kagubatan at nawala ang mga bulaklak na pinagmumula ng pagkain nito, nanganganib din ang buhay ng ganitong uri ng ibon. Kaya ang short-crested coquette ay paalala na kahit ang pinakamaliit na nilalang ay nangangailangan ng ligtas na tahanan. Number 7. White-bellied hummingbird. Pumapasok sa number 7 ang white-bellied hummingbird, isang maliit na hummingbird na kilala sa maputing tiyan nito. Karaniwan itong may sukat na nasa humigit kumulang 8 to 9 centimeters. Ngunit dahil sa payat nitong katawan at mabilis na galaw, mas maliit pa itong tingnan kapag lumilipad sa pagitan ng mga halaman. Ang pinakakapansin-pansin sa ibong ito ay ang kombinasyon ng berdeng likod at puting tiyan.
Kapag nakadapo ito sa sanga, malinaw mong makikita ang contrast ng kulay nito. Parang simpleng disenyo, pero eleganteng tingnan. Hindi ito kasing flamboyant ng ibang hummingbird, pero may sariling ganda ang pagiging malinis at simple ng kulay nito. Matatagpuan ang white-bellied hummingbird sa ilang bahagi ng South America, lalo na sa mga lugar ng may shrubs, forest edges at namumulaklak na halaman. Mahilig itong dumalaw sa mga bulaklak para sumipsip ng nectar. Dahil mabilis ang metabolism ng hummingbirds, kailangan nilang kumain ng madalas upang mapanatili ang kanilang lakas. Kahit maliit, napakasipag ng ibong ito. Sa bawat paglipad nito mula bulaklak patungo sa isa pang bulaklak, nagdadala ito ng pollen na tumutulong sa pagpaparami ng halaman. Kaya sa likod ng simpleng itsura ng white-bellied hummingbird, isa pala itong tahimik na tagapag-alaga ng balanse ng kalikasan. Number 6. Rufous. Scientific name, Selasphorus rufus. Ito ang ika-6 sa listahan. Isang maliit ngunit napakatapang na hummingbird. May sukat itong humigit kumulang 7 to 9 centimeters, kaya kabilang ito sa mga pinakamaliliit na ibon sa mundo. Pero huwag magpalinlang sa liit nito dahil kilalang rufous sa pagiging agresibo at matapang pagdating sa pagtatanggol ng pagkain at teritoryo. Sa kulay nito ay karaniwang may kombinasyon ng orange, copper, reddish-brown at berde. Ang lalaking rufous ay may matingkad na kulay sa lalamunan na kumikinang kapag natatamaan ng araw. Dahil sa kulay nito, para itong maliit na apoy na lumilipad sa ere. Isa sa pinakakahangahangang katangian ng rufous ay ang mahabang migration journey nito. Kahit napakaliit ng katawan, kaya nitong maglakbay ng napakalayong distansya sa pagitan ng breeding grounds at wintering grounds. Isipin nyo, isang ibong halos kasing laki lang ng hinlalaki, pero kayang tumawid ng libo-libong kilometro. Ang rufous ay patunay na hindi sukatan ng laki para maging malakas at matatag. Maliit man ito o mayroon itong tapang, bilis at tibay na kayang makipagsabayan sa mas malalaking nilalang. Sa mundo ng mga ibon, isa itong munting mandirigma na hindi basta-bastang sumusuko. Number 5. Little Wood Star. Scientific name, Chaetocercus bomus. Sa number 5 ay ang Little Wood Star, isang napakaliit na hummingbird na tunay na bagay sa pangalan dahil little nga ito sa halos lahat ng aspeto. Karaniwang may sukat itong nasa humigit kumulang 6 hanggang 7 centimeters, kaya isa ito sa mga pinakamaliliit na ibon sa buong mundo. Ang Little Wood Star ay may payat na katawan, mabilis na pakpak at maikling tuka kumpara sa ibang hummingbird. Dahil sa sobrang liit nito, madali itong mapagkamalang malaking bubuyog o insekto kapag mabilis na dumaan sa paligid ng mga bulaklak. Pero kapag pinagmasdan ng mabuti, makikita ang eleganteng anyo nito bilang isang tunay na ibon. Matatagpuan ito sa ilang bahagi ng South America, lalo na sa Ecuador at Peru. Karaniwan itong nakikita sa mga lugar na may shrubs, open woodland at flowering plants. Tulad ng ibang hummingbird, umaasa ito sa nectar, pero kumakain din ito ng maliliit na insekto upang magkaroon ng sapat na lakas. Isa sa mga dahilan kung bakit kahanga-hanga ang Little Wood Star ay ang kakayahan nitong mabuhay sa kabila ng pagiging napakaliit. Sa ligaw na mundo, maraming panganib, malalakas na hangin, mandaragit, pagkawala ng tirahan at kakulangan sa pagkain. Pero sa kabila ng lahat, patuloy itong lumilipad, naghahanap ng bulaklak at nagbibigay buhay sa kalikasan. Number 4. Calliope hummingbird. Scientific name, Selasphorus calliope. Sa number 4 ay ang Calliope hummingbird na itinuturing na isa sa pinakamaliit na ibon sa North America. Karaniwang may sukat itong nasa humigit kumulang 6 to 8 centimeters at napakagaan nito kaya halos parang balahibo lang kapag hinawakan. Bagamat syempre hindi dapat basta hinuhuli ang mga ligaw na ibon, ang lalaking Calliope hummingbird ay may kakaibang marka sa lalamunan na parang mga guhit na kulay magenta o purplish red.
Hindi ito buong makintab na patch tulad ng ibang hummingbird, kundi parang mga manipis na sinag na nakabuka pababa. Dahil dito, madali itong makilala sa mga bird watcher. Sa kabila ng liit nito, ang calliope ay isa ring long-distance migrant. Kaya nitong maglakbay sa pagitan ng breeding area sa North America at wintering area sa Mexico. Nakakagulat isipin ang isang ibong ganito kaliit ay may lakas para tawirin ang bundok, kagubatan at malawak na distansya. Ang calliope hummingbird ay magandang halimbawa ng tibay ng kalikasan. Hindi ito malaki, hindi ito mabigat, at hindi ito mukhang makapangyarihan. Pero sa kanyang maliit na katawan, kaya nitong ang lakas ng isang tunay na manlalakbay. Number 3. Scintillant, o may scientific name na Selasphorus scintilla. Isa ito sa pinakamaliit na hummingbird sa Central America. Karaniwang may sukat itong nasa humigit kumulang 6.5 hanggang 7 centimeters. Ang scintillant ay nangangahulugang kumikislap o nagniningning. Bagay na bagay sa ibong ito. Matatagpuan ang scintillant hummingbird sa Costa Rica at Panama. Madalas itong makikita sa mga lugar na may mga bulaklak, garden edges, forest borders at matataas na lugar. Dahil napakaliit nito, kailangan ng matalas na mata para mapansin, lalo na kapag mabilis itong kumikilos. Ang lalaking scintillant hummingbird ay may matingkad na kulay sa lalamunan na parang pulang apoy o ruby kapag natamaan ng liwanag. Ang katawan nito ay may berdeng balahibo sa itaas at warm-colored na bahagi sa ibaba. Sa kabila ng kaliitan, napakaganda ng detalye ng kulay nito. Dahil sa sobrang bilis ng pakpak nito, kaya nitong manatiling nakalutang habang kumakain ng nectar. Ang ganitong kakayahan ay nangangailangan ng napakalaking enerhiya, kaya madalas itong kumain sa loob ng isang araw. Maliit man ang scintillant hummingbird, ang kanyang katawan ay parang maliit na makina na walang tigil sa paggalaw. Number 2. Esmeralda's wood star. Scientific name, Ketocercus burlepski. Si number 2 ay ang Esmeralda's wood star, isang napakaliit at bihirang hummingbird na endemic sa Ecuador. Ibig sabihin, doon lang talaga ito natural na matatagpuan. Karaniwang may sukat ito na humigit kumulang 6 hanggang 7 centimeters, kaya kabilang ito sa pinakamaliliit na ibon sa buong mundo. Ang Esmeralda's wood star ay may kakaibang ganda. Ang lalaki nito ay may makukulay na bahagi sa lalamunan at katawan, habang ang babae naman ay mas simple ang kulay ngunit elegante pa rin. Dahil sa liit nito at bilis gumalaw, napakahirap itong pag-aralan sa ligaw. Isa sa dahilan kung bakit espesyal ang ibong ito ay ang pagiging bihira nito. Hindi ito madaling makita at limitado lang ang tirahan nito sa coastal at lowland areas ng Ecuador. Kapag lumiit pa ang kagubatan at natural habitat nito, mas lalo itong nanganganib. Ang Esmeralda's wood star ay hindi lang maliit. Isa rin itong simbolo ng kahalagahan ng conservation. Kapag nawala ang ganitong uri ng ibon, hindi lang isang species ang nawawala, kundi isang bahagi ng mundo na hindi na rin maibabalik. Kaya ang munting ibong ito ay paalala na ang kalikasan, kahit gaano kaliit, ay dapat ingatan. At nandito na tayo sa tuktok ng ating listahan, ka-wow-mazing. Number 1. Bee hummingbird. Scientific name, Melesuga helenae. Ang hummingbird na ito ang kinikilalang pinakamaliit na ibon sa buong mundo. Matatagpuan ito sa Cuba at ang haba nito ay nasa humigit kumulang 5 hanggang 6 na sentimetro lamang. Isipin ninyo, mas maliit pa ito sa ilang uri ng insekto at halos kasinlaki lang ng hinlalaki ng tao. Tinawag itong bee hummingbird dahil sa sobrang liit nito. Para itong bubuyog kapag lumilipad sa paligid ng mga bulaklak. Mabilis ang pakpak nito, mabilis din ang galaw, at kung hindi mo alam na isa itong ibon, ay maaaring mapagkamalan mo talaga ito na malaking insekto. Pero sa kabila ng liit, isa itong tunay na ibon na may pambihirang ganda.
Ang lalaking bee hummingbird ay may matingkad na kulay sa ulo at lalamunan, habang ang babae naman ay mas simple ngunit napaka-elegante. Kumakain ito ng nectar mula sa maliliit na bulaklak at tumutulong din sa pollination. Sa bawat paglipad nito, dala nito ang buhay mula sa isang halaman patungo sa iba pa. Ang bee hummingbird ang perpektong patunay na ang pinakamaliit sa mundo ay maaari ring maging isa sa pinakakamangha-mangha. Hindi ito malaki, hindi ito mabigat, at hindi ito mukhang makapangyarihan. Pero sa kanyang liit, bilis, kulay at papel sa kalikasan, isa itong tunay na obra maestra ng mundo. Kaya mga ka-wow-mazing, sa mundo pala ng mga ibon, hindi lang laki ang sukatan ng ganda at husay. Minsan ang pinakamaliit na nilalang pa ang may pinakakahangahangang kakayahan. Mula sa gilded hummingbird hanggang sa bee hummingbird, nakita natin na ang kalikasan ay puno ng maliliit na himala. Kaya sa susunod na makakita kayo ng maliliit na ibon o mabilis na nilalang sa paligid ng bulaklak, baka isa na pala itong munting kayamanan ng mundo. Alin na sa mga ibon na ito ang nakita mo? I-comment lang ang iyong sagot sa comment section sa ibaba. At syempre, kung nais mo pa ng mga ganitong klase ng video, huwag kalimutang mag-like and subscribe at pakishare na rin para mas marami pa ang makapanood.